sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Bandido. May W. Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Janice, 30 years old at nagtatrabaho bilang isang medrep sa isang pharmaceutical company. Naisipan ko pong sumulat dahil may nagawa ako recently na sa tingin ko po ay tama. Pero dahil ang daming nangyari pagkatapos, napapaisip na po ako kung tama nga ba ang ginawa ko. Yun lang. Yun lang. Hayaan niyo pong ikwento ko sa inyo ang buong pangyayari. O eto na mga Marites! Okay, makinig. Makinig mga Marites! Meron po akong office mate na itago na natin sa pangalang Sheena. Maganda po si Sheena. Head turner talaga. May asawa na po siya pero wala pa silang anak. Yung asawa niya po ay isang IT specialist abroad. Alam naman po naming lahat sa office na may asawa si Sheena pero hindi po nakatulong yon para hindi siya magloko. Lantaran po yung naging relasyon niya sa isang bagong hire. Ang nakakainis, parang okay lang sa mga office mates ko. Isang gabi po, nag-bar kami para mag-unwind. Grabe si Sheena at yung boylet niya. Harap-harapan talaga, kandong dito, yakap doon, halika na walang katapusan. Ang ginawa ko, palihim po akong kumuha ng videos. After a few days, gumawa po ako ng dummy account at pinadala sa asawa niya. Pinadala ko din po sa HR ng kumpanya. Ang huling balita ko po, hiniwalayan si Sheena ng asawa niya. Hindi ko na din po siya nakikita sa opisina. Nag-resign na lang po yata kesa ma-terminate. May policy po kasi kami na bawal ang ganoong klaseng relasyon kapag empleyado ka ng kumpanya. Yung boylet naman po ni Sheena, na-end ang contract at hindi na regular. Tambalang kumikinang nagigilty po ako, parang ang dami ko pong nasirang buhay. Baka kung hindi ko po ginawa yung ginawa ko, baka hindi hiniwalayan si Sheena ng asawa niya. At baka hindi siya nawalan ng trabaho at yung boylet niya. Tama po ba yung ginawa ko? Hihintayin ko po ang opinyon ninyo? Ang inyong tagapakinig, Janice. Janice. Janice! At kung ikaw kabisyo na abutan mo ang pelikulang Anak ni Janice! Malamang! May gout ka na! Kailan po ang iyong next executive check-up? Ayan. Okay, Janice. So feeling guilty dito sa ginawa mo. At feeling mo parang hindi sana masisira ang pamilya kung hindi mo Hindi ka sinumbong, nakialam. Oo. 'di ba? Pero in the first place, Janice, hindi ba't sira na rin naman? Yeah. Talaga. Mhm. Sira na yun, yung the fact na wala siyang pakialam, landi here, there, and everywhere, si Sheena, talagang isang malaking indikasyon na something is wrong, na broken ang relationship nilang mag-asawa. And kung natanggal man siya sa opisina, kasi may mga rules and regulations ang isang opisina. Ganun po talaga yon. I mean, sometimes po kasi kapag tayo po ay hindi po tayo nasa level ng management, hindi po lagi nating naiintindihan kung bakit may mga decisions na ginagawa. 'Di ba? So,
kung natanggal man sa trabaho silang dalawa, kasi nga meron pong rules na Oo. sinusunod. Ang isang kumpanya po kaya po nagtatagal po ng maraming dekada ay dahil meron po silang rules and regulations. Ang Tama. school, Yeah. bakit 'di ba in the first few weeks of school or first few days o kaya orientation, hindi ba't ang laging dinadiscuss ano ang rules and regulations, Oo. 'di ba? Kasi ganun po kahalaga 'yon. At kapag hindi po sinunod, meron po siyang kaakibat na penalty, Oo. 'di Kaya, ba? Janice, ayaw namin ma-feel mo na parang nagkamali ka. Don't feel bad kasi you did it right. Kumbaga, Ako para sa akin, oo. kaya nga sabi ko sa'yo, nice. Oo, Nice job. nice. Jan, nice job, 'di ba? Mukha lang talagang parang pakialamera ang Oo. dating. Mhm. Pero kasi kung hindi rin naman kasi isusumbong ng isang tao or walang magtama ba yung term susuplong. Oo. Walang maglalakas ng loob na magsasabi, patuloy ang kamalian and every one of you mga accessory to the crime kayo. And I think it's bound to happen eh. Nagkataon lang na Ikaw yung paraan. ang nagamit, ikaw yung naging way. And in fact, para at least para makita mo na you don't feel bad about it, isipin mo na lang na may isang buhay ka na inayos. Correct. Nasalba mo yung buhay Nasalba mo eh. yung buhay nung asawa. And definitely baka naging lesson ito for Sheena, hindi natin alam. Baka in the future baka magkaayos din sila ng Correct. at least na correct. At saka pati dun sa boylet. Oo. Kasi earlier on, Mhm. as a boylet, ibig sabihin ng boylet, bata pa, di ba? Oo. Hopefully, he has learned his lesson na Nang mas maaga. oo na, Oo. ay hindi pala dapat lumande sa may asawa Yan. or hindi pala dapat ganito kasi meron po itong penalty, 'di ba? Masama pala ito, ganoon. Sa tingin, eto na lang tingnan mo, Janice, saan ka mas uusigin ng konsensya mo? Yung patuloy mong nakikita na alam mong True. may Mali. niloloko. Mas mabigat yun eh. Feeling ko yun yung nag-ano sa kanya, yun yung Oo. nag-usig sa kanya. Oo, kaya yun yung nagsabi sa nag-act kanya, ka eh, may correct. ginawa ka eh, kasi Oo. hindi mo na kaya. may ganun kasi talaga. Oo. Kasi alam mo, ang mga maling bagay patuloy pong nangyayari hanggat walang nagsa-stand up for it. 'Di ba Ayan. parang o kagaya katulad na lang mga Oo. yung stand na lagi ng tambalan na wag nating i-normalize. yung pangangabit. Oo, yung mali. Wag nating i-normalize na pag team building, Mhm. may dalawang pares ng tsinelas na naliligo sa shower. Oo. 'Di ba? Wag po natin yung i-normalize kasi hindi po yun tama. Mhm. 'Di ba? Feeling ko tama ka, Jegs, eh. Yun yung naramdaman ni Janice eh, na parang okay lang sa mga office mates. Ayan, kasi pwede Diba? namang pwede namang kibit-balikat ka lang dyan. At maraming ganun Kasalanan actually. nila yan. Wala akong Totoo. buhay nila yan. Di ba? Actually, marami naman talagang ganon. Oo. Parang, bakit ako makikisali sa problemang yan? Bakit ako makikisali dyan sa issue na yan? 'Di ba? Alam ko na mga, baka mami pag nadali ako dyan o nasabit ako dyan, ako pa yung magkaroon ng problema, 'di ba? Gawin pa nila akong whatever, 'di ba? So wala na lang akong pakialam. Yan yung problema. Pag wala kang pakialam, minsan, yan yung kasalanan din yung Yan, yung totoo. kawalan ng pakialam eh. Oo, kasi- Kawalan ng pakialam ay isa rin pong kasalanan. Yes, oo. Kasi Oo. alam mo may mali, wala kang ginawa. Para katulad ng wala ka talagang karapatang magreklamo kung hindi ka bumoto. Yan, So kung oo. binabaha yung lugar po ninyo, Oo. kahit alam nyo naman pong kurap Oo. yung opisyal, kunwari, 'di ba? Eh, hindi ka nag-participate ng pagboto eh. Oh, di ba? Ba't ka magrereklamo? Ba't ka Huwag ka magreklamo. Nanahimik ka eh. Nanahimik ka, hindi ka nagsalita eh. Ganon. So, para sa akin, Janice, it's all good. Oo. All good. Tawagin ka mang intrimidida, tawagin ka mang pakialamera, Oo. 'di ba? At least naitama. Yun Ay, lang naman yun. Oh, you have to feel good about yourself kasi ginawa mo yung tama. 'Di ba? Ginawa mo yung Hindi normal para Oo. sa iyo yung nakikita mo ng ganon. Kung Oo. normal na sa mga kaopisina, para sa iyo hindi normal. Oo. Sumbongera ka man ng taon, maayos Oo. naman na yung dahilan kung bakit ka nagsusumbong. kumbaga pinakinggan mo yung conviction ng konsensya mo. Yung konsensya mo yung nagsasabi. Meron yung iba, talagang pikit mata lang sila kahit malakas yung bulong ng konsensya nila.
buhay nila yan, bakit ko pakikialaman? Correct. Madami Pero- madaming ganon. Dami ko pong kilalang ganyan, Oo. 'di ba? Hayaan mo sila, buhay naman nila yan. Ayan. Landian naman nila yan. Ang dami ko namang ibang asikasuhin. Totoo din naman. Kaya lang yun yung sinasabi natin na kapag ka walang tumatayo para gumawa ng tama, Oo. manonormalize lang po lagi ang mali. At saka yung nangyari sa kanila, consequence ng ginawa nila yun, hindi sa dahil Oo, ginawa mo. correct. Hindi dahil Oo, nagkataon hindi dahil lang. oo. Nagkataon Naging lang. way ka lang. Correct, 'di ba? Pero sa totoo lang, meron talagang penalty. Oo. Kapag ka nahuli lang ng asawa ng hindi through you, Oo. ganun din naman ang ending Mangyayari din nun. yun eh. Napaagalang ang lahat. Oo. At ikaw Ganon. lang ang naging tool again na para maisaayos ang dapat na Correct. maayos. So ibig sabihin pag nag-second coming, isa ka sa mga ligtas. Yeah. Charot. Isa ka sa mga ligtas plus kasi 10 ka sa langit. Plus 10 ka sa langit kasi gumawa ka ng ganyang klaseng paraan, Oo. 'di ba? Ayan. Tsaka what is your intention? Babalik tayo dun eh. Ang intention mo naman sa tingin namin, 'di ba? Kaya ka nakakaramdam ng ganito. Ang intention mo is ano ba? Mali yung normal lang sa atin sa gimmick na naghahalikan yung alam nating may asawa. 'Di ba? Oh, so ang intention mo ay ayusin 'yon. Oo. Hindi naman ang intention mo manchismis, ang intention mo ay hindi ayusin yung mali. Well, alam naman natin na may bias yung intention mo. Bias in the sense na, ako masasabi ko na bias in the sense na kasi parang naaasiwa ka eh. Hindi maganda sa mata mo eh. Correct. So, Kumbaga selfish it's on din. you. Oo. Selfish Pero, din. at least nakikita mo yung wisdom na mali eh. Yun yung pwedeng naging bias ka na ayaw mong makita yung ganito, pero tama naman. Tapos, di ba may mga ganyan na ayoko sila makita, pero wala naman silang ginagawang masama. So, yun yung bias na mali. Pero yung pagka-bias mo is tama eh. Kasi hindi tama yung ginagawa ng dalawa. May asawa si Sheena. May asawa si Sheena. Yun lang talaga yun. May asawa ka! Yun lang, ulitin lang natin. Hindi man dito para kay Sheena, hindi man sa story ni Janice, ikaw na nakatutok ngayon, na may nilalanding iba, may asawa ka na! Correct. Tandaan nyo, consequence is real. Oo. Nakakatakot ang consequence. Ang malungkot po dito, no, ang malungkot, maaaring ang consequence ay hindi man sa atin, maaaring sa mga mahal natin sa Yan. buhay, 'di ba? Maaaring hindi natin alam eh. Basta hindi naman pwede talagang gawing tama ang mali. And it will go as far as the fourth generation. Yun ang sinasabi ng Bible. Ang saklap, Diba? 'di ba? Ang fourth- Katakot. Kaya may mga nadadamay again na mga inosente because of the ripple effect of the sin ng kasalanan. Totoo. Tsaka ano yan kung halimbawa hindi ka naniniwala biblically, let's say, hindi naman tayo namimilit or hindi naman natin ini-impose, no? Yung isang libro na nabasa ko na ang basis nila ay scientific naman. Aha. Kasi doktor yung sumulat. Sinabi niya talaga doon na ilang beses na napatunayan na kunyari, yung katawan natin hindi natin pinangangalagaan. For example, may binigay doon na example na at an early age, grabe magyosi, talagang inabuso yung katawan, ganyan. Yung likelihood na yung mga susunod na henerasyon May pasa. ay maipasa yon, 'di ba? Dahil sa maling mo lang, pag-alaga sa katawan, malaki. Oh, di ba? So it does really make sense. eh. Oo, it makes Diba? sense. Hindi ka man, kunyari, naniniwala na biblically speaking, up to the fourth generation, pero hindi ba't kabisyo kapag ka may sakit tayo Oo. at napupunta tayo sa ospital o sa clinic, anong unang tinatanong? Tinatanong yung May ano, history po ba ng cancer sa pamilya? Ayan. May history po ba ng stroke, hypertension, diabetes? Yan. Di ba? Oo. Memorize ko yan. Kasi pinamana ng mga nasa unang Sa mga, generation. nasa dahil abuso una, sila. sa Oo. katawan, di ba? Oo. At hindi, actually, mana-mana hanggang sa Adam and Eve pa yan di Ayan. ba? Nakakaloka. So, lagi nating iisipin, may consequence po yung ginagawa po nating mga aksyon para sa iba at para sa ating katawan. Di ba? Kaya pangalagaan po natin ang ating kalusugan. Yes naman, di ba? Umiinom po ako ngayon ng kulay green. Akala po ninyo gulay? Ayan. Hindi, buko pandan yan. Makinig kayo sa mga PWD. Makinig kayo sa mga PWD Pwede na tayo maging ambassador pala ng PWD. Oh, mga Paano PWD. kung kunyari may hawak kang PWD card, paano yung smile mo? Kunyari, 1, 2, 3, mag-hawak kang kunyari. Sige, Ayan. Ayan. Oh, bagay!
1:39 na kung kumikinang na ulo, Diego At Bandido. Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro Zone.